good morning mga idol. Good morning sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel again. So ngayong araw mga idol, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kung sakaling tayo ay mahuli ng smoke belching, ano nga ba ang mga bagay na dapat natin gawin bago tayo pumunta sa kung halimbawa nahuli tayo sa Pasig. So ang una-una nating gagawin mga idol ay before nga mo dahil ako magsimula ay nais ko lang munang magbigay babala sa mga kasamahan kong driver operator at lalong-lalo na yung may mga sasakyan, especially yung mga van L300. So yun ang paborito ng ating mga kapatid na smoke belching na nanguhuli, lalong-lalo na sa Pasig City. So bago nga pala mga idol, ang mga lugar na dapat nyong iwasan sa Pasig kung kayo ay mapupunta doon ay ang mga street na ito, kasi dito sila madalas nakapwesto ang smoke belching ng Pasig. So ang una, yung Baltasar Avenue, Serimundo, Manggahan, Floodway. So yun ang mga dapat natin iwasan mga idol. So gaya nga sa akin, nahuli ako ng smoke belching ng Pasig. So wala tayong magagawa, part ng natin yan, trabaho, part ng sasakyan natin yan na talagang darating ang panahon na mahuli tayo ng mga ganitong pangyayari. So imagine yung mga idol, sa loob ng ilang dekada, taon, ngayon lang ako nahuli ng smoke belching. So wala tayong magawa, hindi ko malang naipagtanggol ang ating unit. So ang nangyari, nakalasan siya ng plaka. So kinuha nung Pasig Smoke. So ang mga bagay natin mga idol, kapag magtutubos na tayo ng ng plaka, ang unang-una natin na gagawin ay pupunta muna tayo sa mga accredited na smoke emission na para magpalinis tayo ng tambutso natin. So dahil sa akin, pumunta ako sa LTO Laloma, Quezon City. So doon ako nagpa-smoke belching. So yun, gagawa sila ng ganito, yan. Kung napapansin nyo yan mga idol, yan, ganyan yung proseso sa pag-smoke belching. So bibigyan ka nila ng certification na ikaw ay pumasa sa kanilang emission testing test. And then pagpunta mo, pupunta ka na ng Pasig, ang una nyong gagawin mga boss, mga idol, yung mga documents na kailangan ay dapat naka-attach na yun sa isang copy lamang. Kaya nung ORCR, then ID or license ng operator, or kung ikaw ay nahuli, pangalan mo, kailangan i-xerox mo na. Then pupunta ka sa third floor, aakyat ka, so ipaprocess nila doon. After mong mapunta doon sa fourth floor, pupunta ka sa baba, sa second floor, para magbayad ka sa cashier nila para bayaran mo yung multa mo sa pagkakahuli sa'yo. So ang unang multa mga idol, kapag ganitong nahuli ka is 1,000 lang. 1K ang fine yan. So pag nandun ka na sa pagaling ka ng port, baba ka, magbabayad ka, medyo matagal-tagal dun kasi marami ang mga kapatid din natin mga nagbabayad doon sa cashier, kaya pila-pila rin doon. So matagal ang pila natin doon. So after kang makabayad niyang natin, yung 1,000, magpapaserox ka ng i-xerox mo yung OR na binayaran mo, para just in case na may kaproblema, kasi minsan ma-alarma yan kapag renew tayo ng sasakyan natin. So baka mag-alarma yung huli natin sa smoke belching. Kaya kailangan bago ka magbalik sa taas, sa 4th floor, kailangan mo muna ipa-xerox yung OR mo para may kopya ka, para yun nga sinasabi ko, may natatabi kang resibo. So yun lang ang mga bagay na dapat natin gawin. So siyempre kailangan mag-ingat-ingat tayo mga boss, mga idol, kasi alam naman natin ngayon mahirap ang buhay. Mahirap pag ito magkakaroon pa tayo ng mga huli-huling nangyayari. So talo na tayo, pa lang nga tayo sa natin. So marami rin na huli doon, mga nakasabayan ko. So ingat-ingat na lang mga idol. Basta yung sinabi kong mga lugar na yun na dapat nyong iwasan, as long as possible iwasan nyo na kung sakaling kayo ay mapupunta rito sa Pasig. So yun, hanggang dito na lang muna ang aking video mga idol. So panoorin nyo na lang ulit kung ano ang mga nangyari doon sa video kong ginawa bago ako nagbayad. So shout out pala kay Mayor Vico Soto. So yun Mayor, baka naman
So yun, hello po. So yun mga idol. Ingat na lang, ingat. Salamat sa mga at bago nga pala ko makalimot ay salamat nga pala ulit sa mga subscriber natin. Kahit pa paano ay talagang may nagsusubscribe din sa aking YouTube channel. So panoorin nyo lang po mga idol ang mga video ko, kahit pangit ang mga content ko or ang mga ginagawa kong pag-i-edit sa mga video natin, medyo talaga mahirap talaga pag-edit ng video. Kasi especially kapag cellphone lang ang gamit natin sa pag-i-edit, so di natin magawa talagang accurate ang video natin na pag-i-edit, talagang may sasablay at may sasablay. So yun mga idol, salamat po ulit. Thank you sa panonood. Salamat. Busta nyo pag ang sa smoke belting. Kukuha ng plata. Toto boss. At ito, saan ka kukuha ng ano? Plata. Sa smoke. Ay na, ano sa Sintro. Sentro. Sentro. Thank you. Run. Ginagawa mo. Tapos i-email lang sa Google. Yes. Tapos gusto nyo ako. And then what about this? What can you send this? Minsan kung inaano yung process to? Ano yan, sir? Smoke. Kasi, Plaka po, plaka. Opo. Window 4 po. Window 4. Pwede ito. Opo. Kayo ang driver. Oh. Kopya na namin to. Oh, sige ma'am. Give the scope back. Boss, ano Xerox? Xerox. Pero, pasok lang doon. Matay-right mo yan. Yan, pasok kayo dyan. Naghihigang mag-tempun. O, pamaya na. May tao pa po. Hindi natin lumabas. Ito at ang pila eh. Ito po kayo. Ah, sir. Dalawa. Ay, may